Hello po, Dr. Richard Mata, pediatrician. Nadako po tayo sa ating dengue fever tip number 8. Bakit ba kayo takot, takot sa dengue fever? Alam ko ang sasagot nyo dahil bumababa ang platelet, pababa ng pababa at baka magkaroon na ng bleeding na ipedeng pwedeng ikamatay ng pasyente. Alam ko may point kayo sa takot na yan, pero alam nyo po ba na hindi lang po dengue fever ang sakit na bumababa ang platelet. Meron po isang sakit. Ang tawag po namin ay ITP or idiopathic thrombocytopenic purpura. So, medyo mahirap i-memorize. Pero ang shortcut po nun is ITP. Mababa ang platelet na mga pasyente ito rin. Ang normal na platelet is 150. Sa kanila, sometimes umabot ng 50 or 30 or even less than 10. Meron po akong ipapakitang video. Ito po ay ITP hindi po to dengue fever. Ang platelet niya ngayon ay 10, no? 10 na lang. Tingnan niyo po kung paano siya kumilos. Medyo naka lang po for privacy, pero ma maintindihan niyo naman po ay yung point ko. So panoorin po natin. Ayan, medyo naka lang, pero tingnan niyo po siya kung paano siya kumilos. Ayan, 10 na lang po ang platelet ng pasyenteng ito. Ang tanong ay, uh, hirap na hirap ba siya? O, oh, delikado na ba siya sa paningin nyo? Dahil 10 na lang po ang platelet niya. Okay. So, sa nakita nyo po, 10 na lang ang platelet ng, ng ITP patient na ito. At, uh, pero bakit siya naglalaro? bakit sa dengue fever ang 10 parang grabe na, di ba? Alam niyo po, ang ITP, sometimes yung platelet nila mababa ng 5 for 3 months or even 6 months. No? Pero tinan niyo po, naglalaro pa rin sila. Ang dengue fever, yung drop ng platelet, nasa 1 week lang naman eh. Tapos tumataas after that. So, yun po ang i-analyze natin. Anong meron sa dengue fever? Anong wala sa ITP? Both sila mababa ang platelets. Pero yung platelets nung isa, bakit naglalaro kahit mababa yung ITP? Ang sagot po doon, ay, ang dengue fever ay may dehydration. Ang ITP ay walang dehydration. So, ibig ko po sabihin, totoo pong nakakatakot na bumababa ang platelet, pero ang truth po, mas nakakatakot po na bumababa ang tubig or dehydration. So, ang point ko, pag may dengue, huwag masyadong matakot sa pagbaba ng platelet. Mas matakot sa pagbaba ng tubig or dehydration. Pag humina ang ihi ng isang dengue patient, madidehydrate na po yon So, kailangan marami siyang ininom na fluids, orisol, tubig, may dextrose pa, para ihi siya ng ihi because yun po ang sign na hindi dehydrated ang isang dengue patient. In other words, focus on hydration. So, I hope may natutunan po kayo ngayong araw. Abangan niyo po ang ating next na dengue fever tip. Ganang araw po.